So, si... Zero, one, zero, zero. Sino po ba? Welcome to Cafe Cerveza! Welcome to Cafe Cerveza. Kung gusto nyo pong mabusog, masatisfy ang cravings natin, pumunta tayo dito sa Cafe Cerveza at sila ang bahala sa'yo for an excellent customer service and the winning food, variety of food selection. See you! Hello po! Nandito po tayo sa Cafe Cerveza po. Ngayon po, iraraffle po natin kung sino po ang mananalo ng first prize, second prize, and third prize po. Okay, so ito yung mga bumili ng ticket for the raffle. Yes! Wala tong magic. Yung tulog na. And fake. So ito, ang natin bubunutin is for the third prize, who will win a solo meal. Ang Cafe Cerveza. So, napakaswerte po na mabubunutin po natin sa third prize po. Third prize po, solo meal po ito. So, ang nabunutan po natin, si Mr. Cesar Tunan. Yay! Sige. Pupunta ka dito na. Pupunta. Sir, iko-contact lang namin si Mr. Cesar Tunan po. Meron po siyang naiwan po dito na contact number. Iko-contact ka lang namin, sir. Yung free solo meal niyo po, mag-expire po siya within 1 month po. Napakaswerte po ng mabubunutan po natin. Go, ma'am! This second prize will win a meal good for 2. Okay? So, Yes! Good for 2 na po! Date na po ito! good for
to pwede Dalawa. mom and dad, boyfriend, girlfriend. Yes Hindi po. ko maintindihan na sulat ni Mama. Ano nga sa Mary Taugaw. Mary Taugaw. Meron kang sinulat na contact number mo. Miss Mary Taugaw. Ma'am, kukontakin ka na lang po namin sa naiwan niyo po ang number po. Meron po kayong price na meal good for two. Pwede niyo pong dalhin yung mga, yung loved ones niyo po o kaya friends. Okay, dito na tayo sa first prize. This, ma'am. first prize will win a meal good for 3 to 4 persons. So, pwede isang family na to. Yes, ma'am, pwede po. Okay, for the first prize. Masarap pa naman ang pagkain dito sa Cafe Cerveza. So, si Mr. Jason Rivera from Jerry Smith. So, sir, napakaswerte niyo po, sir. Makakakain po kayo dito, sir. Pwede po kayo magdala, sir, ng 3 kaibigan. Congratulations! Congratulations! Come and visit Cafe Cerveza located at Purok 6. Poblacion Tupi South Cotabato. Matatagpuan ang Cafe Cerveza sa Purok 6 near Coffee Terminal, Poblacion Tupi South Cotabato.